Balitang Central Luzon ngayong araw. LTO Region 3 nagbabala sa mga nagpapakalat ng waiver para obligahan mga registrant na magtungo sa PMVIC. DPWH Region 3 sinabing dehado ang gobyerno sa mahinang implementasyon ng anti-overloading law. Davao Campus, planong buksan sa siyudad San Fernando, Pampanga. DepEd nagpaalala sa mga mag-aaral at magulang na hindi mandatory ang pagsuot ng uniforme sa public school. At partnership ng Mabalacat City College at ilang kolehiyo sa US, layong maghatid ng transnational education. Magandang weekend. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Nagbabala ang Land Transportation Office Central Luzon sa mga nananamantala at gumagamit ng waiver para obligahin ang mga car registrant na magtungo sa PMVIC upang mapabilis ang proseso. Paglilinaw ng ehensya, hindi pa rin mandatory ang roadworthiness test sa mga PMVIC para sa car registration. Narito pa ang report. Makikita sa memorandum ng Land Transportation Office o LTO hinggil sa implementasyon ng roadworthiness inspection ang allotted time duration na dapat pagdaanan ng mga sasakyan. Pirmado ito ni dating LTO Chief Edgar Galvante at may petsang October 26, 2021. Sakop ng inspection ang manual at visual process na bahagi ng pagpaparehistro ng sasakyan mapa sa Private Emission Testing Center man o sa Private Motor Vehicle Inspection Center. Sa 8 oras na operasyon ng Emission Center at LTO District, malinaw na sinasabi na 12 vehicles lamang ang dapat ma-inspeksyon ng isang inspektor kada araw. Ang nasabing vehicle limit ang sinasamantala umano ng kumakalat na waiver system para sa mga nais magparehistro ng kanilang behikulo. Kung hindi raw kasi makakapag-schedule kaagad ay mapapaso ang rehistro at responsibilidad ito ng car owner. Ang kahina-hinala pa dito, may paabiso pa na mas magiging madali ang proseso kung sa PMVIC umano magtutungo ang nais magparehistro. Pero paglilinaw ng Land Transportation Office Region 3, wala itong basbas sa kanila. We are denying and disowning the existence of this waiver. Dahil po, ito po, hindi po siya nag-emanate from the regional office. Wala pong instruction ang aming regional director and assistant regional director para po sa pagpapakalat ng mga waiver. Ang concern lang po namin ay yung implementation and strict adherence to the memorandum of our assistant secretary. At kung meron po kayong mga complaints or issues na magpapatunay sa katotohanan ng waiver na ito, ay bukas po ang aming tanggapan upang pakinggan kayo. Basta magbigay lang po kayo ng tamang ebidensya at syempre humarap po kayo sa amin upang mabigyan po namin to ng karampatang aksyon. May time limit sa manual and visual inspection sa registration pero hindi umano nangangahulugan na may quota system na ipinatutupad sa kada district office ng LTO. Sa manual na ito, we do not want to compromise the roadworthiness test of our motor vehicles. Kaya ang ginagawa, binigyan po ng process, binigyan ng oras. It's actually 40 minutes per motor vehicle for 8 hours sa isang araw. Aside from that, only 12 motor vehicles can be inspected by each inspector. So, kailangan 12 lang para ma-ensure natin na na-check ng maayos ang above carriage, under carriage. Wala pong isiniset na quota dito na kailangan 12 lang. Hindi pa rin mandatory o limitado lamang ang roadworthiness test sa PNVIC ayon kay Attorney Sison. At ang enforcement anya ng memorandum na nagtatakda ng sapat na oras para sa inspection ay hindi gawa-gawa lamang ng regional office para kumita o pumabor sa interes ni numan. So, hindi po ito region-wide. It is a nationwide implementation of this memorandum at kami po, ina-apply po namin to so that we can contribute to the road safety advocacy of our department. Kaya babala ni Atty. Sison sa nagpapakalat na may kinalaman ang Regional Director na si Eduardo de Guzman, may asunto ang chismis.
Yung memorandum was motivated by corruption or by intent to gain, we would like to vehemently deny this allegation. First and foremost, these are just mere hearsays or yung sinasabi nga nating chismis. It is not supported by any substantial evidence or what we call as relevant evidence to prove that these are adequate facts to make a reasonable mind believe na these are really the conclusion of facts. Wala po silang pinakitang kahit na anong pruweba. And aside from that, these are merely libelous statements which are meant to impute any act or omission, vice, or defect to discredit, dishonor, or even put contempt on the person of our regional director. Paolo G. Santos, CLTV News. Aminado ang pamunuan ng Department of Public Works and Highways sa Central Luzon na dihado ang gobyerno pagdating sa investment sa road projects dahil sa mahinang implementasyon ng anti-overloading law. Katunayan, may mga budget request na raw sila para sa full repair ng MacArthur Highway, subalit maliit na pondo lamang ang naprobahan. Nagbabalik si Paolo G. Santos. One-way na lamang ngayon ang bukas sa isang bahagi ng MacArthur Highway sa Sulipan, Apalit, Pampanga. Para sa mga nasa trucking industry, hindi lamang abala sa biyahe ang kanilang idinadaing. Ano siya, malaki. Malaki po eh. Halos gutom kapag walang nakakadaan dito. Sa pagbisita ng CLTV News nitong Lunes, July 18, inabutan namin ang ongoing na construction project sa nasabing kalsada. Ang paglalagay ng tosang para sa drainage system, pahirapan daw para sa mga trabahador dito. Ayon sa foreman na si Ronald Ramirez, unang pinakikitunguhan nila ang nasirang tosang na nadurog ng mga overloaded na truck. Po kasing dating ano niya, tosang niya na basag po, na baraduhan. Ngayon po, kaya po pinapalitan para matuyo po yung barangay na sa kabila. Maliit lamang ang budget ng Department of Public Works and Highways Region 3 para sa naturang maintenance project. Pero ayon sa foreman ng Edmarie Construction Company, na isama naman raw sa plano nila ngayon ang pagsisemento sa sira-sirang portion sa tapat ng isang kapilya at ilang negosyo. Ito muna po yung gagawin una, pero po yun gagawin na rin po namin. Sasementuhan na rin po. Samantala, sa consultative meeting na ipinatawag ng Provincial Government ng Pampanga, inamin ni DPWH Region 3 Director Roseler Tolentino na nadedehado ang gobyerno sa mga proyekto ng road rehabilitation sa MacArthur Highway dahil sa poor implementation ng anti-overloading law. Isa yun ang ano, ngayon yung dumaan halos doble, nawasak lahat yung kalsada ng NNR. Then ang ginawa lang natin is nag-increase tayo ng fitness para sustain yung bigat ng mga trucks na yan. No? Pero yung warranty period na 5 years, hindi mo na ating 2 taon pa lang wasak na yung kalsada. So ang investment natin sa national road natin, ang laki ng investment natin. Luming-luming ang gobyerno. Malaki raw ang hinihiling nilang budget para sa kumpletong rehabilitasyon ng highway, ngunit hindi ito naaaprubahan. Buying area, i-upgrade na natin. So far, nagsisimula natin sa portion ng Makati. So the rest Manila North, ginawa na namin yung estimate dahil every year, malaki ang hinihingi namin. Ayon sa batas ng Land Transportation Office at ang DPWH ang magkatuwang na ahensya pagdating sa enforcement ng anti-overloading law. Samantala, sa pag-usisa ni Governor Pineda sa proyekto ng DPWH sa bypass road na malapit sa Candaba Viaduct, lumalabas na hindi rin umano ito maituturing na alternatibong ruta. Hindi rin daw kasi pasok sa standard ng National Road ang kapal ng semento sa nasabing bypass road. Hindi ko natin na-design natin yung director. Intention na ba sa akin, ever na magkaroon ng big one,
meron tayong nagkaroon ng mga lindol, pwede nagiging DCS sa atin. Paulo G. Santos, CLTV News. Magpapatupad ng gun ban ang kapulisan sa buong Metro Manila bilang paghahanda sa unang State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gaganapin sa Batasang Pambansa, Quezon City sa ika-25 ng Hulyo. Magsisimula po ang gun ban sa Biyernes, July 22 hanggang Miyerkules sa susunod na linggo, July 27. Magsasagawa rin ang mga tauhan ng Metro Manila Police ng mahigpit na checkpoint o plansita, foot o mobile patrol at iba pang operasyon, lalo na sa mga loose firearm. Bilang pagpapaigting pa sa seguridad, mayroong mahigit 21,000 personnel ang nakahandang i-deploy ng NCRPO. Ito ang pinakamalaking bilang ng police personnel na na-deploy sa nakalipas na 80 SONA. Magpapatupad din ng road rerouting ang Metro Manila Development Authority sa araw ng SONA. Ayon kay NCRPO Chief Police Major General Felipe R. Natividad, patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa iba't ibang grupo at individual upang makamit ang isang mapayapa at ligtas na SONA ni Marcos Jr. Sa pagbabalik ng CLTV News. DepEd nagpaalala sa mga mag-aaral at magulang na hindi mandatory ang pagsusuot ng uniforme sa public school. At Securities and Exchange Commission Tarlac Extension Office at DSWD Region 3, tutulungan ng mga NGO sa filing ng annual report. Manatili nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba po mga nangungunang balita, nagpaalala po si Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte Carpio na hindi mandatory ang pagsusuot ng uniforme sa mga pampublikong paaralan sa muling pagbubukas ng klase sa Agosto. Magkakaiba naman ang reaksyon ng ating mga karyon hinggil sa nasabing anunsyo ng kalihim. May ulat si JM De Jesus. Hindi na umano kakailanganin magsuot ng uniforme ang mga estudyante sa pampublikong paaralan ayon kay Vice President Education Secretary Sara Duterte Carpio. Ito ay nahayag na pangalawang Pangulo sa isang mensahe na kanyang ipinadala via Viber Lunes, July 18. Giit pa niya, ang pagsusuot ng uniforme sa paaralan ay hindi na mandatory kahit pa noong bago ang pandemya, alinsunod din sa DepEd Order No. 065, Series of 2010. Ayon kay Dr. Shirley Zipagan, CESE Assistant Schools Division Superintendent ng SDO Pampanga, inaasahang makakatulong ang nasabing atas para mapaliit ang gastusin ng mga magulang sa napipintong pagbabalik sa eskwela ng kanilang mga anak. Pinalawig ang hindi pagsusuot ng uniform sa ating mga estudyante, lalong-lalo na ngayong nakaranas tayo ng 2 taon na pandemya at hindi pa rin natatapos hanggang ngayon. Ito ay para hindi na rin magkaroon ng alalahanin yung mga magulang sa preparasyon sa darating na pasukan natin. Kasi isa pa sa magiging alalahanin ng magulang kung sila po ay bibili pa, no, ng mga medyo may kamahalan na uniform para sa ating mga anak. Panglilinaw pa ni Zipagan, opsyon lamang ang hindi pagsusuot ng uniforme
at kailangan pa rin sumunod sa dress code ng mga mag-aaral tuwing pupunta sa eskwela. Yung mga bata ngayon, iba na yung konsepto nila sa uniform. So baka meron nga namang pumasok na maikli ang suot, no? Ang ating standard pa rin is kung saan sila komportable at kung saan naaayon pa rin sa ating kagandahang asal, no? Pwede silang sumuot ng t-shirt, palda, pwede ring blouse, no? Basta malinis at komportable. Yun lang po, sir. Walang maraming hinihingi ang ating pagpasok. Magkakaiba naman ang pananaw dito ng ilan nating karehiyon. Mas okay yun kasi mas less gastos para sa aming mga magulang. At kahit na panglakad na lang na damit, pwede nang isuot, 'di ba? Pero kung mayroon rin kaming uniform na lang din muna. Tapos pag ubos na or kaya nasa labahan na lahat, pwedeng iba naman ang suotin, 'di ba? Mas okay sa akin yun. Ay, hindi siguro maganda yon kasi mas okay yung naka-uniform yung mga bata kasi para decente naman silang nakikita, naka-uniform sila. Namukha talaga silang estudyante. Hindi rin po kami agree sa sa hindi na kailangan ng uniform kasi po parang yung pong iba parang may stress po na mauulit po yung damit nila, tsaka po baka may mga outsiders din po na makapasok sa school dahil hindi po naka-uniform sa mga sa mga uniform ng specific na school po. Sa akin, hindi. Mas better yung may uniform kasi madidistinguish mo kung saan sila school and mawala man sila, alam mo, ganito yung uniform niya, sabi mo, ganun na. Mas mo yung distinguish na nag-aaral sila. Samantala, magsisimula ang pasukan sa darating na August 22 at ang mandatory face-to-face classes ay magbubukas sa Nobyembre. Dito sa kabuuan ng Pampanga, masasabi natin na 99%, no? Talagang kinlaim ko siya, no, Sir JM. Handa na sila kasi nag-iikot ang ating sa ngalan ng ating Schools Division Superintendent, no, sa kanyang leadership, si Sir Engineer Edgar Domingo, at ng ating mga kasama sa DepEd, no. Nag-iikot po ang mga EPS at PSDSS natin para masiguro na yung ating mga paaralan handa na. At tayo rin ay ini-ensure, no, or sinisiguro natin na yung mga bata papasok sila ng safe. Meron na tayo dyan na mga pathwalk kung saan sila mag-e-enter at mag-e-exit. Meron din tayong social distancing, may nakahanda tayong mga alcohol, may nakahanda pa rin tayong mga temperature, anong tawag doon? Mga thermometer, no? JM De Jesus, CLTV News. Isang partnership ang binuo ng Securities and Exchange Commission Tarlac Extension Office o SEC-TEO at Department of Social Welfare and Development Field Office 3 o DSWD-FO3 para sa pagpapatatag at pagpapanatili ng isang campaign network sa investor education. Bilang tulong sa mga non-government organization o NGO sa bansa, ilang face-to-face seminars sa Tarlac, Bulacan, Pampanga, Bataan, Zambales at Nueva Ecija ay sinagawa ng dalawang ahensya sa pamumuno ni TEO Director Attorney Richard Arlaos. Layo ng mga nasabing seminar na tulungan ang mga NGO sa pag-file ng kanilang annual reports upang maiwasan ang late submission at penalties. Isa sa mga dumalo si Father Arnold Abelardo ng Ako ang Sakla Incorporated mula sa Nueva Ecija na lubos ang pasasalamat sa SEC DSWD. Upang gawing formal ang partnership, isang MOA signing ang naganap sa pagitan ni Atty. Laos at DSWD FO3 Regional Director Marites M. Maristela sa Maintis, Ciudad San Fernando, Pampanga. Sa pagbabalik ng CLTV News. Dobsu Campus, planong buksan sa Ciudad San Fernando. Partnership ng Mabalacat City College at ilang kolehiyo sa US, layong maghatid ng transnational education. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News. Sa punto pong ito, isang resolusyon ang inihain sa Sangguniang Panlungsod ng San Fernando upang bigyang daan ang pagtatayo ng campus ng Don Honorio Ventura State University sa Barangay Kalulot ng nasabing syudad. Ang first-termer councilor na si Aurelio Brands Gonzales ang nag-sponsor ng nasabing panukala. Upang higit po natin malaman ang detalye kaugnay ng planong pagbubukas ng DOVSU sa syudad San Fernando, makakasama natin ngayon live si Councilor Brands Gonzales. Magandang gabi sa iyo, Councilor. Welcome back sa CLTV News. Magandang gabi po, Ma'am Jennifer. And I am happy to be back to be interviewed by CLTV 36. Isa pong karangalan at lagi po ako nag-i-enjoy sa bawat interviews. Maraming salamat po. Opo, Councilor, kumusta po ang ilang araw, ilang linggo ninyo sa opisina? Kung matatandaan po ninyo, si Councilor Brands ay first termer tulad na nabanggit ko at siya po ang #1 councilor na nanalo nitong May 2022 elections. Kumusta po so far ang ilang linggo sa trabaho? Okay lang naman po. Actually, medyo marami po yung ginagawa. Siyempre bilang first termer, normal po yung naninibago tayo sa environment. Dati nasa gilid lang tayo nanonood ng mga session. Ngayon, ako na yung nagsasalita sa harapan. Minsan ako pa po yung nagpe-preside dahil ako yung pro tempore officer. At medyo busy. At medyo, aminin ko, medyo nahihirapan pa po ako i-balance yung mga schedules, kung paano ako uunahin yung mga ibang bagay. At siguro eventually, makukuha ko rin yung tamang tempo at kung paano ko mababalanse yung trabaho sa konseho. Pero so far, sobrang nag-i-enjoy po ako sa trabaho ko and I am thankful sa mga Fernandinos na nagbigay sa akin ng opportunity to serve the Fernandinos. At ito po, saktong-sakto dahil ang hinahandle po ninyo ngayong komite ay ang Education and Public Works. At ito po unang resolution ninyo, pag-usapan po natin, ito nga po planong pagbubukas ng campus ng DOVSU sa Syudad San Fernando. Siguradong maraming mga estudyante, maraming mga magulang, councilor ang matutuwa po dito. Kumusta na po ba? Ano na po bang inabot itong resolution na ito? During the first week of my office po, ito po yung unang resolution na ipinasa ko. The title is Supporting the Establishment of Don Honorio Ventura State University Annex Campus and Training Center, and it will be located in Barangay Kalulot in City of San Fernando, Pampanga. Last week po, it was included in the first reading. Then the Vice Mayor referred it to the corresponding committee, which is my committee, yung education po. Then just today, actually a while ago, 9 a.m., we had a committee hearing about it. And we invited resource persons, technical persons. We invited the president of DOVSU itself, Dr. Enrique Baking. We also invited other presidents of other schools, Attorney Gloria Banyas of City College. And then we also invited our 3rd district representative, Congressman Don Gonzales, because he will be the one who is going to fund the construction of the building. And I am gratified to inform everyone na pumasa na po ito sa Board of Regents ng DOVSU. And sa lahat po ng mga focal persons na nag-attend sa committee hearing kanina, they are all 100% full support for the DOVSU po sa North. Paano po ba, Councilor, ang proseso na pagdadaanan nito bago po at tuluyang maaprobahan or maisakatuparan? So after po ng first reading, mare-refer po siya sa corresponding committee. Then, like what I've said, the committee chairman, the vice chair, and the member will conduct committee hearings. And then, I think sa Monday, sa next session, I will report it to the August body, to my colleagues,
then I will move for it to pass for second and third reading. Tapos kung pagka napasa na po ito sa Sangguniang, then it will go to the executive department, to the mayor. Then it's up to the executive na po kung he or she will implement it. Pero ito pong unang resolusyon na ipinasa or sinabit po ninyo, no, or binigyang prioridad. Bakit po ba? Ano po ba yung gusto ninyong makamit, no, or ma-attain because of this resolution? Kasi kung hindi po ako nagkakamali ngayon, Councilor, meron tayong City College, ano, na ito po ay malaking tulong sa mga mag-aaral, no, na hindi masyadong kaya or hindi kaya masuportahan ng mga magulang yung kanilang pag-aaral. Pero limitado lamang yung bilang ng mga estudyante, no, na tinatanggap or pwedeng i-accommodate dito sa City College. Kapag naitayo itong Dobson campus na ito, gaanong karaming mga estudyante, gaano karaming mga Fernandinos ang inaasahan nating makikinabang dito? Well, yun na pag-usapan po namin sa committee hearing kanina. Yung target students po is 2,000 to 3,000 students. And the size of the DABSU will be 1 hectare. Yung land niya po ay 1 hectare and the building will be half a hectare. So 5,000 square meters po yung building and yung targeted number of classrooms is 24 po. And the targeted stories, 4 stories po, and per story 6 classroom. And per classroom is 8 by 7, 56 square meters. Yung goal po natin kung bakit in-author ko po yung itong resolution na ito, mainly to support the students coming from the north. Nabanggit niyo po, Ma'am Jennifer, na meron po tayong City College, pero it's located in the southern part of San Fernando. Pero evidently po, the students coming from the north are having different types of problems. Syempre po, they are having problem on higher transportation expenses, especially now that the price of oil is at an all-time high. There's also the lack of interest among students because they know that the universities are very far from home. And then, andyan din po yung travel time. When you're coming from the north, tapos papasok ka pa ng City College, it will take 2 hours back and forth. Yung 2 oras po na yun, pwede na po siyang gamitin in productive studying. Yes, it's very timely, no? Kung titignan nga naman natin, no, ang sitwasyon ngayon. Pero kailan nga ba ang target ninyo, Councilor? Let's pray and hope, no, na mas mapabilis ang proseso. I believe when it comes to education, talagang full support naman ang ating mga nanunungkulan. Ano? Kailan ang target ninyo na maisakatuparan itong DABSU campus na ito sa Ciudad San Fernando? Well, kami po sa Sangguniang, as the legislative body, we will try to rush it as soon as possible. And then, pag nakapasa na po sa legislative, it will be up to the executive department kung gaano po katagal. Pero sa Congress, kay Congressman Dong, sinama niya na po ito sa budget niya for next year, for 2023. And the next step that I will do is I will propose another resolution that will involve the executive department, the mayor, to enter to a memorandum of agreement, a tripart agreement between the mayor, between the DABSU itself, and between the congressman para po mapabilis po yung pag-construct ng DABSU Annex Campus. Napakagandang proyekto po nito, no? At I'm sure maraming mga mag-aaral na Fernandinos ang aabangan itong development of nitong bagong campus na ito na itatayo sa Ciudad San Fernando very soon. Let's hope, no? At before I let you go, Councilor, baka meron po kayong mabilis na mensahe para sa ating mga manonood, especially sa mga Fernandinos. Good evening to all the Fernandinos. As the committee chairman on education,
I can assure you that I will handle all the related concerns properly. Together with my committee members, we will do our best. We will tackle all the referred resolutions and ordinances in a very effective and efficient manner. And as the Committee on Education, we only have one goal, and that is to drastically improve the field of education here in our city so that the future generations of Fernandinos can experience the finest educational system that they genuinely deserve. Gagawin po namin ang lahat para po ma-improve yung level ng edukasyon dito po sa ating siyudad San Fernando. At makakaasa po kayo bilang chairman, hindi ko po papabayaan ang aking Committee on Education. Thank you po. Alright, maraming salamat po sa inyong oras at good luck po sa inyo, Councilor Brens Gonzales. Good evening. Thank you po, Ma'am Jennifer. Umako po tayo sa ibang balita. Abot kamay na ng mga mag-aaral sa Mabalacat City College ang educational standard ng ilang community colleges and universities sa Estados Unidos. Ayon kay Dr. Michelle Aguilar-Ong, presidente ng MCC, bahagi ng academic exchange sa ilang universidad sa Amerika ay ang kanilang partnership sa programang Transnational Education. Narito po ang report. Sa kabila ng mga pagkilalang tinatamasa, patuloy pa rin ang pamunuan ng Mabalacat City College o MCC sa higit na pagpapahusay ng kanilang mga programa para sa kapakanan ng mga mag-aaral. Ayon kay Dr. Michelle Aguilar-Ong, tagapangulo ng nasabing learning institution, kabilang ngayon sa kanilang mga pamamaraan para lalong mabigyan ng magandang kinabukasan ang kanilang estudyante ay ang pagkakaroon ng partnership sa mga paaralan sa Houston, Texas, USA. Kasi Paulo, ngayon kung titignan mo, ang framework ng community colleges ay parang SUCs or state universities. Doon sa US, iba. Ang talagang nirerespondehan nila ay ang industriya. They produce graduates that are employable in the nearby industries. Paliwanag ni Ong, bukod sa karunungan, mahalagang matiyak din nila na may oportunidad na trabaho ang kanilang mga magtatapos sa Mabalacat City College. Ito umano ang dahilan kung bakit kanilang iniaangkop sa curriculum ang micro-credentials. Kaya doon pumapasok yung micro-credentialing. That's a very unique feature sa isang community college. At yun ngayon yung gusto natin na puntahan na pathway. That we embrace being a community college so that we become more relevant to the community. Ang komunidad ng Mabalacat, dalawang klase. Isang local community at isang international community. So, in both, you have to be relevant. Hinihintay na lamang daw ang approval ng Commission on Higher Education para sa pag-usad ng programang Transnational Education ng MCC. Dito mabibigyan ng pagkakataon ang piling mag-aaral na magkaroon ng special course sa North American University sa Texas. Yun, meron kaming tinatawag ngayon na tinatawag nila na 2+2 or 3+1. Magaganda yung mga offer and it's in the CHED level kung papayagan niya ang MCC. Pero ako naman naniniwala sa CHED na nakikita niya yung kabutihan nito not only for our students but for families. Dahil ang offer ng isang the North American University, babanggitin ko na kasi talaga namang partner namin sila, no? Ang offer niya is 2+2, 2 years dito sa Pilipinas ang estudyante natin and then 2 years abroad. Yung third year is actually online para ma-minimize yung gastos. Dito muna siya sa MCC. But ang professors na niya are coming from North American University. And on their fourth year and internship, they'll be in the US. Inihahanda na rin daw ng MCC ang magbubukas ng mga foreign languages courses na itatalaga sa dating Clark Polytechnic University. Ito'y para makasabay ang mga soon-to-be graduates sa demand ng mga industriya sa South Korea, Japan at China. Samantala, aabot sa 3,000 ang bilang ng mga enrollees sa MCC ngayong school year. Patuloy naman ang kolehiyo sa pagpapalawak ng kanilang pasilidad gaya ng cultural center at dormitoryo sa Dapdap Campus. Isang review center rin ang kanilang pinaplanong buksan sa kanilang pasilidad para sa kukuha ng board exam. Lunes, July 18 nang isagawa ang groundbreaking ceremony para rito.
Although madalas kaming 100%, 90%, above national passing rate in all of our board courses, hindi kami nakakapag-produce ng top-notchers. And what we've noticed is that napaka-crucial ng environment. So this building is intended for those who will take board courses. Kasi minsan, di ba, yung mga may nakikita tayo na mga review centers for 6 months and then magdo-dormitory sila, gano'n, tapos pupunta ng Manila. Members ng mga student population natin, hindi nila ito kaya. So gusto itong tugunan ng Mabalacat City College. Nasa 100 million pesos kada taon ang nakukuhang pondo ng MCC mula sa Mabalacat City Government. Kaya naman nagpapasalamat si Ong sa City Government na pinangungunahan ni Mayor Chris Garbo dahil hindi umano na pag-iiwanan ang investment sa edukasyon at human resources capital sa syudad. Sobrang supportive. Wala akong masasabi sa chairman ng MCC who is also the mayor of the city. Wala siyang tinanggihan sa lahat ng mga proposal ng Mabalacat City College as long as para sa general welfare of the student population. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. High-value drug suspect at kasabwat arestado sa Mabalacat City. Pinata sa Ciudad San Fernando, 2 beses pinagtawan ng bisikleta. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News. Arestado isang drug peddler na tinaguriang high-value individual at kasabwat ito sa ikinasang anti-illegal drug bust operation sa Barangay Duquit, Mabalacat City, Pampanga, Martes, July 19. Kinilala ang suspect na si Anthony Quiason, presidente ng Bagong Anyo Street, Duquit, at kasama nitong si Cecil de la Cruz ng Barangay Dao. Nakumpiska sa kanilang 5 plastic sachet na naglalaman ng 95 grams na hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 600,000 pesos. Nahaharap sa mga kasong paglabag sa Section 5 at 11 ng Article 2 ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga suspect. Abiso po sa mga nagbibisikleta, tiyakin na nasa maayos na taguan ang inyong mga bike. Isang binata po kasi sa Ciudad San Fernando ang 2 beses umanong ninakawan ng bike. Ayon sa pulis, nauuso mga ganitong krimen dahil sa hirap ng buhay. Narito ang report. Hindi lang isa kundi 2 beses ninakawan ng bisikleta ang isang 18 taong gulang na binata sa Barangay Dolores, Ciudad ng San Fernando, Pampanga. Nangyari ang unang insidente noong July 11 at matapos ang 4 na araw ay nawala na din ang isa pa niyang bisikleta. Yung una po, yung MTB ko po na kulay pula, pinapayaram ko po yun sa mga bata dito. So, may nangiram dito na bata. Tapos yung tinanong ko po siya, sabi niya, binalik niya na daw po. And then, akala ko lang po, pinabayaan ko po muna kasi akala ko nandyan lang din eh. Hindi na po binabalik eh. Hanggang sa lumipas na po yung 5 araw o 3, ganun po. Yung road bike ko naman po yung ninakaw po dito. Nilabas ko lang po dyan sa may labas. Hapon po alas 3, bigla na lang pong ninakaw na po. Malaki ang panghihinaya na may-ari na si Dave Paguntalan dahil ito man ay kanya ginagamit araw-araw. Oo, sobrang halaga po sa akin kasi binigay po nung sponsor po namin. Para po pang-ride po namin sana. Tapos ngayon po sana magpapasokan, pwede kong magamit sana yung sa pag-aaral. Sakto naman umano naglalaro ang kaibigan ng biktima sa basketball court na kanilang lugar nang namataan niya na may nakasakay na ibang tao sa ikalawang bike at palabas ng subdivision. Mga bandang 4 po, nagbabasketball po kami ng kapatid ko. Tapos may dadaan pong nakabike. Tapos yung bike po nung kasama ko, si Dave, naituran ko na. Tapos mga bandang after 15 minutes darating si Dave, tatanong niya yung bike niya, kuya. Kahit hindi pa sigurado ay sinubukan niya umunong pigilan ng taong nakasakay sa bike. Dahil po nagbabasketball kami nun, nung kapatid ko, yung pong bola, tinapon ko po dun sa harap niya para po sana matarantaran siya, ganon. Pero wala po, talagang iniwasan niya lang yung bola. Tapos dumare-diretso pa po siya. Ang tangi na tatandaan nila ay nakasando at nakatali ang buhok nang di umunong kumuha sa bike. Sinusubukan naman ng pamunuan ng Homeowners Association ng Subdivision na makuha ang CCTV footage sa bahay na katapat ng entrance dahil wala umunong CCTV ang kanilang lugar. Nagtungo rin sa Barangay Hall si Paguntalan at doon ay pinablatter nila ang nangyaring insidente. Idinulog na din niya ang nangyaring nakawan sa PNP. Makikipagtulungan at pupunto ang ang kapulisan sa lugar na pinangyarihan upang imbestigahan at makakuha ng kopya ng CCTV sa mga kalapit na establishmento. Hindi pa umano makakapaglabas ng statement ng kapulisan dahil kinakailangan pang makuha ng kopya ng CCTV footage. Ngunit nagbigay na lamang sila ng mga paalala upang makaiwas sa mga masasamang loob. Opo, mas maganda po magkaroon po sila ng kamalayan na yung mga bagay-bagay po nila katulad po ng bisikleta, mga valuable items, huwag po na lang basta iiwan lamang sa isang tabi na wala po nakabantay. Kasi po ito po yung madaling makuha. Gayun din po sa mga motorsiklo. Siguraduhin po natin na nakikita po natin at sandali lang po tayo mawawala. At kung medyo matagal naman po tayo, ibilin po natin sa mga, halimbawa sa mga establishmento, mga gusali may nakabantay po na tao o security guards. Ayon pa sa PNP, kadalasan na dahilan umano ang hirap ng buhay, kaya nakakagawa ng masama ang mga tao. Opo, hindi naman po dahilan ito sa mga tao na gumagawa po ng masama, ang mga illegal na aktibidades sa lungsod ng San Fernando, na bagamat alam po natin na mahirap ang buhay, pero hindi po ito dahilan upang gumawa po tayo ng masama, sabagkat mas malaki po ang mawawala po sa inyo pag kayo po ay inusig ng ating batas. Kayo po ay makukulong. At ano po ibig sabihin?
mas lalong hindi nyo matutulungan ang inyong pamilya kung kayo po ay nasa loob na ng kulungan. Nananawagan naman ng biktima na kung sakaling namataan ng mga nawawalang bisikleta ay maaari makipag-ugnayan sa numerong 0949-683-9475. JM De Jesus, CLTV News. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa North. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Isang low pressure area po ang namataan ng Pag-asa at ito po ay tinatayang nasa layong 95 kilometers dyan po sa may hilagang kanluran ng San Jose Occidental, Mindoro. Samantala, southwest monsoon o hanging habagat naman po nakakaapekto dito po sa may kanlurang bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya po ang Mimaropa, Western at Central Visayas, Zamboanga Peninsula, BARMM, and then Misamis Occidental at Lanao del Norte ay magiging maula po ang papawirin na may mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng LPA at ng Southwest Monsoon o hanging habagat. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin sa bandang hapon ng gabi at may inaasahan po tayo mga pulo-pulong mga pagulan, pagkidlat at pagkulog. Ito po ay dulot din ng hanging habagat at ng localized thunderstorm. Sa ngayon po ang LPA maliit naman po ang tsansa mabuo bilang isang ganap na bagyo at anytime po siguro today ay posible na itong malusaw. Samantala sa mga darating pong araw, posible pong humina ang hanging habagat at unti-unti po makakaranas po tayo ng magandang panahon. Kaya pinag-iingat pa rin po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalat ng CLTV News. Para po sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang bubasa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Sanenga. Maraming salamat po. Ang balitang Central Luzon ngayong araw. LTO Region 3 nagbabala sa mga nagpapakalat ng waiver para obligahan mga registered na magtungo